mapatok na layo ay magkaniginoon. Ayaw ka ating mapatok na ay magkaniginoon. Nilay magkunimagsi. Litsan ang tamana din eh. Imong kaya tumgliwa. Mapuray magkain na mga sinakain na mga Maynila. Lamjaw ko ni lamay di masakoy na. Lamay ya siya ng isyo. Masakay na kami mamari ay maghangmina na ng mayway kamali. Ay nakan na naman natin. Nang magsyan mo na ito ay maluoy ni Manina Ewoy no. Ay nagkukinti o Manina. Itingabi kaya so. Ay ko na. Kung kaya di matsati agi mamaon sa lay Manina. Makulto ka di kinong na si mga hirang gadro.